So yan mga kabundok, dito kami ngayon na maglilinis mga kabundok. Yung ito ang linisin namin na pati yung tubig bin namin ng direction mga kabundok. Ilihis namin yung daanan ng tubig mga kabundok. Kasi dito na medyo mahirap at saka yung mga malalim mga kabundok. Lagyan namin ng mga bato mga kabundok para hindi na magagaano mahirapan yung ating motor. Okay. So, mamaya mga kabundok, tingnan na ano po ulit ito pag malinis na. Ito yung linisan namin. Dito kami ngayon na mga kabundok. Ayan mga kabundok, dito nilipat namin mga kabundok yung daanan ng tubig. Ito yung tubig ayan. Dito pinaano namin sa tagiliran mga kabundok. Ayan. So dandahan na matuyuan dyan mga kapumers. Hindi na madula sa ating mga motor mga kapumers. Yan. Yan madamo mga kapumers. Linisan na yan mga kapumers. Para siguro medisina ang gamitin mga kapumers para linis na linis mga kapumers. Dito mga kapumers, so lagyan natin ng bato. Yan. So dito yung mga tao mga kapumers. Dito sa taas. Okay. Yan, ito yung daanan natin. Yung daanan ng tao, daanan ng motor, nag-iisa mga kapundok. Pero hirap na hirap yung ating mga motor mga kapundok pag mag-ulan dito banda. So dito yung mga kasama natin mga kapundok. Yan, yung tubig naman pinapaano namin habang naghihintay kami ng tulong mula sa LGU mga kapatid. Yung bako, pag mayroon ng bako, so yun ang magawa ng kanal mga kapatid. Ito samantala lang ito mga kapatid na makakuan yung tubig na hindi na dadaan dito sa daanan. Ayan. Dito mga kapundok, hindi gaano naman mahirap yung daanan. Ang problema lang dito yung tubig, madulas yung daanan natin. So yung mga motor na hindi habal-habal medyo mahirapan. Pero yung habal-habal kayang-kaya itong mga kapundok kahit mabigat pa yung mga dala. Shout out dia sa akong pare. Nga oy. Ang mga ipitaan Dugay na sa kalihukan sa pagtrabaho sa karsada. Pangupat na ron ka sa badlo. Oy, shout out sa mga gay, mga kuuma. Oh. Kami karon sa kasada ka pa dong sa Usay Lube among hiluan. Ay giluan. Tapos hiluan unda og kinsa to mga malumo kasing-kasing. Palihog tabang mo kay di basta-basta init bida. Oy, daghang salamat day sa tulong ni teachers. Ano to? Gerald Sanses. Oh. Nagbigay kanina ng pang-snack mga kapatid. Maraming salamat sir sa binigay mo. Malaking tulong 'yon para sa amin. Yung pangtubig. Salamat long. Hanapin pa. Ayun. At sa iba pa na gustong magbigay ng tulong kung saan man sulok ng mundo, kung mayroong malambot na puso na kahit pang snack na malamang magbigay para pang simento, ayan, malaking tulong yun sa amin na maliit na magsasaka o gagmayng mag-uma. Pag masimento na tong mga daanan namin na medyo mahirap, ay libre na. Out sa mga piso. Kapatan. Yan. Live ko na. So yan mga kapundok ko na dandahan na natuyuan na yung daanan. Out of tuba ni Kasi yan na yung tubig ay ano na. Ayan. Dito kang imintong daan ba? Nahubo ko da. Nahubo ko kol.
Tingod na dahingan ng buwangan. Ang Sabado. Oo. Ako ba na po noon? Wa, magaling go na gitare. So ngayon mga kapatid Pamdok, hindi kami gaano magtrabaho ng husto kasi mapagod na mamaya kasi mayroon kaming activities mamaya, mag Christmas party kami mga kaparmers. Yung ano siguro namin, mamaya mga kapatid Pamdok, makita nyo kung anong handa namin doon. Basta may tuba, sigurado na yan mga kaparmers. Pa nag-inom. Sigulungan na mag-inom. Tony! Akin lang ba ito ginom to? Wa, dami inom to kay giubo. To. Ako na yung kuno natin nagtagay nimo. Kali dong, dugot ito. Kamu, rami nag-inumin naman to. Kami na lagi. Taga, lebe. Wah, maikot sila may mukuhan nito kay may nahinay man kanang kinayahan basta naa siya. Di nang sono. So, manag dilaot man. Muro na sa og ingat jamo man koko na. Wala man koko na ko yo. Ano ni masoko. Soko nga magdilaot malaki. Tanaga mo kasi ko. Di lagi masuko nga imbis kay way bangagan mo gamay ka nang pinahugot ugad. Yato to kapanteng ay diso ko. Ikuan ge. Ado di pagsod. Ako sa pagkasiyasa pinayahan. Mating grabe matong idang paigot ni dagay. Gitulo mga to nga pwede ra man usa. Di sa tong duwa ang madudong. Mato ja ko ka tinto. Ko to sa. Oh. Dato sa kanang ay TikTok. Maimpas na gid ron. Murag paingonan sa dautan. Kinayahan ni trawawan ni. Pa siguro nakasabot si Rico nga murag na igamay, pwede na ikihal. Di mga jugong tanga Rico. Mo lagi. Di man Rico kay kon man. Ay maldintohon pa doon ang mataa. Ay, Magan. bright ba na Rico? Right, mga gablet. Bright na. Samahan anak kay mo spoiler, classmate mo sa akong asawa. Spoiler ko nung uwa ko noy notebook. Ballpen ra kato si Federico, paingan to yung amahan. Padako-dako lang mong nutuso ka, bright ako na to. May kiri na po diri sa nato ni. Ang makaagay na po na, ang mukha ang tubig. At asang Mukha tubig. na po na dito pre. Ha? Nominal po no. Bangagan po dito. Oo. Kung naman itubo din ni minor na. Yan mga kapuros, no? Medyo mahaba-haba ito mga kapuros. Yung hanap kami ng para madaanan mga kapuros bundok. Kung saan banda siya maka sa mga Tagalog na mutipas ba? Lipat? Oh. Ilipat. Balhin mo na. Oh, maura po na ibalhin na daan. Maura. Lae man nagpatipas, okay balhin. Paling kamuti. Bari kamuti na. Ni kamuti na kung saan pag Tagalog ng patipas. Ilipat, ibalhin mo na. Balhin man. Pentipas, lae man ang balhin. Dito ka, hindi na po dito. Ha? Patipas. Patipas. Mawag ka lang pakunwari lang pala. Puro ang naganaw ka lang do. Karindaan mo. Uy, Doon na sa. anong bitbiton be? Adong tangat to. Kay kini atong sige una-una ni kini magbasa-basa. Labon tag gamay nagbasa. Gusto na to, hindi na dako nagbasa, hindi na nato gusto. Dangog mo po.